Hello mga Yinyens, mga Yinyens, no? Vlog lang itong dito sa may Mitsubishi Dagupan, no? Itong Marvel, no? Produkto ng Euro Motors, no? Tara mga Yinyens, silipin natin mga Yinyens yung Marvel 125 ba ito? Yan, 125 FI na siya. FI. Tara mga Yinyens, tingnan natin location niya mga Yinyens. So yung SM Hypermarket sa Dagupan, no, tapat lang siya mga Yinyens. So itong Mitsubishi Dagupan ng okay mga Yinyens, no? Okay mga Yinyens, tingnan natin ito mga Yinyens. So Marvel, ito yung presyo mga Yinyens. Pakita mga Yinyens yung presyo niya. Ayan mga Yinyens, so yung sura na Marvel, produkto ng Euro Motors. Ngayon, yung tingnan natin yung harap, dito niya, yung naka-display pa sa harap. Tapos mga Yinyens, kung yung sukat ng gulong niya is 70 by 90, di shake yung rim. Ngayon, so, di shake yung rim niya. Kaya naka-display siya. Ngayon, so, yung maganda lang kulay niya ngayon, so, yung pagka-green yung kulay niya. Ano pa ito mga Yinyens, so? 130i. 130i ito. 120i. Tapos mga Yinyens, ito naka-tubeless sa mga Yinyens, oh. Tubeless. Ayan, tubeless na siya. Mga Yinyens, oh. Ngayon, ito yung paka niya. Ayan, parang rider type siya. Ayan, so, paka niya. Ayan. Ngayon, ito yung makina Euro Motor. Ayan yung cambio doon. Hindi ko lang alam kung ano to, kung naka... Sir, ito kanina sir, yung side stand niya, kill switch to kill switch, yung side stand niya? Hindi. Yung ano sir, yung... mga Yinyens ko pala, hindi siya naka kill switch. Ganyan, no? Pero matibay yun. Ayan mga Yinyens. Ayan yung ano niya dito mo yung 38 yung sprocket niya, mabilis to. Ayan, tapos yung niya sa gulong sa likod is 100 by 80 100 by 80 by 17. Ayan, tubeless mga Yinyens, no? Ang ganda mga Yinyens is tubeless. Ayan, so tubeless. Yan, yun ang kagandahan, tubeless. Tapos dalawang shock ng mga Yinyens ito. Ayan, Marvel. Tapos yung flasher niya mga Yinyens ito. Design ng flasher niya. Tapos yung ilaw niya sa likod, yung tail light niya. Tapos may ilaw ata yung mga Yinyens sa nagawa ng plaka. Ilaw dito. Naka-ano niya sa drum brake yung likod, hindi na disc brake. Tapos design na naman Yinyens yung tambos niya ito. Ito yung ano Yinyens yung muffler guard. Ayan yung Yinyens. Kasi na makilan yung Yinyens, may Euro dito. Euro Motors. Ayan. Tapos mga Yinyens yung ito yung gas tank niya. Tapos yung ito yung sa compartment. Ayan. Dito nila ilagay yung battery din. Ayan yun. Ayan. Meron pa lagay mga papel. Tapos dito mga Yinyens, no? Dito pa hindi siya digital. Ito yung fuel kasi. Tapos ito yung ilaw, starter, crusher, busina, low. Ayan, ngayon meron natin ito USB port. Ayan, may pwede ka mag-charge. Ayan o. Ayan, USB port. Ayan, may Yinyens mo. Kulay, maganda siyang magkalang kulay yung Yinyens. Ayan, ASI.
Okay mo yan sir, yun lang yung update dito sa sa bagong Marvel, no? FI 130, no? Ito. Dito sa Mitsubishi Dagupan, no? Tapat ng Hypermarket SM. Shoutout pala kayo mga yan kay Manager Richard dito. Inquire lang ito mga yan kung magawin kayo dito sa Dagupan Mitsubishi. Okay mga yan, salamat sa panood. God bless you, more power, keep it sana buti kayo. Bye bye mga yan.